Ang iniwa kong sibuyas at meron pa dito at ipiperito ko ang sibuyas na to. Magkakat tayo ng chicken, whole chicken. Ayan. Para sa biryani bukas. Mamarinate kasi. Welcome to my channel. Joby 28 kilo. Magkakat po tayo. Natin ito. Tatanggalin yung mga balat. Yung ilaw kaya medyo madilim.
Kapaw kita ng ilang manok. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, dami ah. Sabi ni Madam, dahil. Maliit naman. Hey.